Kaya ngayon, yung naiipit, yung mga congressman. Yung mga congressman ang maiipit ngayon. Kasi alam naman ng ibang mga congressman na si VP Sara ay siya lang ang may mataas na ratings ngayon. Kasi pag pumirma ka sa impeachment ni VP Sara, siyempre yung tao mo sa distrito mo, siyempre magagalit sa'yo. So magandang araw po sa ating lahat, at lalo na sa mga tagapagsubaybay sa ating mga video, at sa aking mga viewers, sa aking mga subscribers, at magandang araw po sa ating lahat. So bago po tayo magpatuloy sa ating video reaction, paki-subscribe naman mga par, para palagi po kayong updated sa mga video reaction natin. So ngayon mga par, pagkatapos na pag-anunsyo ni VP Sara na tatakbo siya ng Pangulo sa ating bansa ngayong eleksyon sa 2028, si Bongbong Marcos mga par ay kinabahan siya. Kasi pag maging presidente si VP Sara sa 2028, alam ni Bongbong Marcos na siya naman ang makukulong. Kaya sinabi ng Malacanang na si Bongbong Marcos raw ay pumunta daw kay Leni Robredo upang tulungan daw about daw sa flood control project. Pero siguro ano na lang yun mga par, alibay na lang po yun na kunwari makipagtulungan si Bongbong Marcos sa maluso sa flood control project. Pero siguro ang totoo mga par, pumunta si Bongbong Marcos doon kay Leni Robredo upang ugnayan. Gusto siguro ni Bongbong Marcos mga par na si Leni Robredo ay makasama sa kanyang team sa 2028 election. Kasi alam ni Bongbong Marcos mga par na kahit anong paninira nila kay VP Sara, si Sara Duterte pa rin ang may pinakamalaking mataas na rating. Kaya hanggang ngayon ay yung impeachment ni Sara Duterte ay hindi pa gumalaw. Kasi natakot po yung ibang mga congressman na pumirma sila sa impeachment. Kasi nangyari na po dati, ilan sa mga congressman ang pumirma sa impeachment ni Sara Duterte natalo sa nakaraang eleksyon. Kaya yung ibang congressman ay nakakuha ng lesson sa ibang mga congressman nga nakaraan nga natalo kasi pumirma po sila sa impeachment ni VP Sara. Kaya ngayon usap-usapan ngayon sa House of Representatives na tahimik yung ibang mga congressman na pumirma sila sa impeachment ni VP Sara. May mga may mga chismis na parang lumipat sa grupo ni VP Sara yung ibang mga congressman. Pero kapag ikaw ay congressman tapos ayaw mong maging congressman pa ulit sa 2028, ay pumirma ka sa impeachment ni VP Sara. Kung gusto mo hindi ka bumalik kung gusto mong bumalik pa bilang isang congressman sa 2028, huwag kang pumirma sa impeachment ni VP Sara. Pero kung para sa akin, kung ako ay congressman tapos gusto kong maging congressman pa ulit sa 2028, hindi ako pumirma sa impeachment ni VP Sara. Pero pag ako ay isang congressman tapos ayaw kong bumalik bilang isang congressman sa 2028, so pumirma ako sa impeachment. Kaya ngayon, yung naiipit yung mga congressman ang maiipit ngayon. Kasi alam naman ng ibang mga congressman na si VP Sara ay siya lang ang may mataas na ratings ngayon.
Kasi pag pumirma ka sa impeachment ni VP Sara, siyempre yung tao mo sa distrito mo, siyempre magagalit sa'yo. Kaya pagdating ng eleksyon, wag na silang wag na silang bumoto. Hindi ka na nila iboboto pa sa darating na eleksyon sa 2028. Kaya mahirap ngayon sa mga congressman, mga par. Ito ang pinakamahirap. Siguro balilintian ka sa palasyo. Balilintian ka ni Bongbong Marcos pag hindi ka pumirma. Pag pumirma ka, matatalo ka sa 2028. Kasi alam natin na Luzon, Visayas, Mindanao, maraming nagsuporta kay Sara Duterte. Kaya nasabi ko ngayon na yung mga congressman ngayon ay maiipit. Sila po ang malagay sa alanganin. So hanggang dito na lang po tayo, mga par, at maraming salamat po sa panonood po ninyo sa ating video reaction.